Sa kamautan na makasway na sa pigbubusol ng mga salang iduluhiyak ang rebeldeng grupo. Pasado alas 7 kasudmang aga Abril 25, personal na nagpasiring sa ipatura kang San Jose Panganiban Municipal Police Station ang 53 anyos na babae nga ni isukuan sa iyang sadiri. Sa impormasyon, kabali ang nasabing babae sa Armando Catapia Command, L1KP1, na pigsasabing nakabasis sa Banwan kan San Jose. Ang kapulisan po ni Camarines Norte ay dahil managpupundo po para sa kampanya ta against terrorism na kung saan sa pinagpa-priority pa po ay maka-avail ng programa ng gobyerno itong sa tuyang mga tugang na yaon sa kabundukan. We are promoting na bumalik pa po sila sa mainstream, tanganin magkaigwa ng maayos na buhay, makaiba nindang sa indang pamilya. Nakatala na ipaisararom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP kang gobyerno ang suminukong rebelde na magiging bintay man maging sa pamilya kaini. Bibigyan po sila ng livelihood program, merong pong training para sa kanila, merong free education para sa mga anak nila, meron din pong pabahay na binibigay, and of course, kung may isusurrender po silang baril, bawat baril po na isusurrender nila ay may kaakibat po yung remuneration. Asigurasyon kan PNP Bicol na pinamamayuan ni Police Brigadier General Westrimundo Ubingke. Padago sindang makikipagtabangan sa mga ensyas di gobyerno, nga ni mas pang mapaiwas ang kampanya kontra insurhensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal